Greetings YouTube and sa lahat ng mga viewers. Gusto ko lang i-share sa inyo ulit ang pag-install ng plate number at ng RFID ng ating Honda Genio. Okay? Nakuha ko yung plate number at yung RFID last week ng February. Kasi nakuha ko yung binili ko tong Honda Genio nung first week ng January. Okay? Mention ko na lang din sa inyo, no? Kaya ako ang magkakabit ng plate number tsaka ng RFID sticker kasi sabi sa dealership dapat daw sila talaga magkakabit ng plate number tsaka ng RFID sticker. Kaya lang dahil wala daw sinamang maliit na tornilyo yung LTO at walang maliit na tornilyo ang dealership, bumili na lang daw ako ng maliit na tornilyo at ako na lang ang magkabit. Ito yun, yung tornilyo na maliit. Kasi siyang pumasok dun sa loob. Okay? Usually kasi ang mga tornilyo ng plate number yung ganito. Yan, medyo malaki siya. Okay? Yan, kaya ang gagamitin natin yung maliit na tornilyo. Okay? Yan. Itong bracket na to, kasama to sa Honda Genio nung binili ko siya. Itong bracket na to. Yan ang materials na gagamitin natin. Ito lang, size 10 tsaka 8. Basic tools lang. Tsaka itong dalawang maliit na tornilyo. Tsaka itong Allen key. Alright? So, simulan na natin. Madali lang siya. Galin natin itong nut. Tapos, kabit natin dito. Yan. Ulo. Yan. Up. So, ganyan siya. Kabit natin sa likod. Tamang sikip lang para hindi masira yung plastic. Okay? Bila naman. Yan. Hindi pa. Okay? Yan lang siya. So, very easy lang. Tapos, dito na tayo sa plate number. Yan, tanggalin natin yung nut. Susok natin dito. Ayaw niya pumasok. Yan. Ikot na lang natin para pumasok siya. Alright, one more. Isa pa. Yan. Dito siya. Ikot na lang din natin para masok. Yan. Okay. Tapos, pwede natin ilagay dito sa bracket. Ayan. Dali lang. Okay. Isa pa. Sa kabila. Okay. Plate number na tayo.